Hello Benizens! Welcome back to my channel. So for today's episode ang pag-uusapan natin is all about deed of sale with assumption of mortgage or popularly known as Pasalo. So I'm no for sure na naririnig nyo na itong terms na to or yung mga incident na ganito, yung mga sumasalo sa bayaran. Sana all may sumasalo. So ito rin ay tinatawag din ito rin ay oftentimes tinatawag din repurchase property. At ito yung ating i-discuss ngayon. We will understand the concept, ano yung process, at ano yung mga basic requirements na kailangan if ever na you will encounter this scenario. And then i-add din natin kung ano yung mga best things to do at i-add din natin kung ano yung mga best thing to do, tsaka kung ano yung mga kailangan natin gawin if ever talaga na makaka-encounter tayo ng mga ganitong scenario or may mag-o-offer sa atin or tayo mismo ay magbibintay, papasalo natin yung mga property. So, if gusto nyong malaman about these matters, then just stick around. Please watch the full video para mas lalo nating maintindihan kung ano ang ating para mas lalo nating maintindihan when it comes to this matter. By the way, I'm Jenner Benz and welcome back to my channel. This channel creates video tutorial and construction-related videos. Now, kung yun yung mahanap yung video, please do consider subscribing my channel. By the way, guys, I'd like to ask you a favor to please subscribe my channel kasi as I saw the analytics sa aking channel, actually, like 5% only yung mga nanonood na nagsusubscribe. Yung iba nanonood lang, hindi nagsusubscribe. So please, if you learn something out from, so please give me a favor. So please give me a favor kung hindi ka pa nakapag-subscribe before going through sa ating pag-uusapan. Please just click that subscribe button. Just click that red subscribe button at i-click mo na rin yung all. Tap the notification bell para ma-update ka or ma-notify ka every time na meron tayong bagong upload. Just like this video. So, in this episode, meron tayong tutorial video coming up. Daming sinasabi, 3 minutes naman. 3 minutes na dajun. So ito na nga guys, ang ating pag-uusapan for this episode ay tungkol sa deed of sale with assumption of mortgage. Ito yung tinatawag or kadalasan nating na-encounter na pasalo na may ito yung kadalasan nating na-encounter at ito yung kadalasan nating na-encounter na may nagsasabing may nagpasalo or may sumasalo sa kanilang property. Especially it really happens sa mga real property at even sa mga sasakyan, sa mga motor, sa mga meron tayong naririnig ng mga ganong incident. Pero in this episode, we will be talking about the real property. So in this episode ay pag-uusapan natin ang ating pag-uusapan is related sa real property or sa mga lupa at bahay ang ating i-focus in this episode. So let's begin the discussion with what we are let's begin the discussion kung ano yung ating dapat malaman at ano yung dapat nating gagawin if ever na magkakaroon or ma-encounter natin itong mga scenario na ganito. Unang-una, kailangan nating malaman
when it comes to buyer and when it comes to seller. Sa sa kanilang dalawa, kailangan alam natin yung purpose kung bakit nating gagawin itong kung bakit gagawin natin itong pagpapasalo ng property. Pagpapasalo ng property. So let's talk about sa seller. So let's talk about first sa buyer. Bakit mo kailangang bumili? Bakit mo kailangang bilhin 'yan? Know the purpose. So know your purpose. I-validate mo, give yourself an assessment. So give yourself an assessment kung ano nga ba yung purpose mo, kung bakit bibilhin mo yung or sasaluin mo yung property kung bakit sasaluhin mo yung property. So, give yourself a clear picture. Ano yung purpose mo? Investment? Or buy and sell? Or lalong-lalo na kung gusto mong tumira dyan. So, kailangan mong malaman yung purpose mo. The same way goes din sa seller. Kailangan alam mo mismo sa sarili mo, what is your purpose? Ano yung purpose mo kung bakit mo ibinta yung or ipapasalo or bitawan yung property mo. So, dapat you have that clear picture or you have that clear reason kung bakit mo ipapasalo yung property. So ito na nga bakit nangyayari itong pag-a-assume ng property. Unang-una, kadalasan bakit nga ba nangyari itong pagpapasalo ng property? Ito yung mga kadalasang rason. So, basically, ito rin yung ma-encounter nyo na kadalasang rason kung bakit pinasalo yung property. Unang-una is, in a particular order, I just mentioned first this, maybe merong emergency na nangyayari. It's either sa health, lalong-lalo na ngayon, pandemic, baka merong So, emergency na merong kailangan ng pera, kung kaya't yun yung rason kung bakit nila ibitawan yung property. Then, pangalawa siguro, nawala ng trabaho. Alam mo naman ang sitwasyon ngayon, ang daming mga company na nagle-let go sa kanilang mga empleyado. So maybe that's the reason, especially sa setup natin ngayon. And then maybe yung iba nagta-transfer ng kanilang mga maybe yung iba talagang nagta-transfer or bumalik sa mga provinces nila dahil nga natanggal sa trabaho. So that means you need to move also, especially kung dahil lang sa trabaho, kung kaya't andun kayo sa area na yon, 'di ba? Kadalasan merong ganun. So might be that's the reason. And then the other reason maybe hindi siya common. And then the other reason at hindi siya common actually, lalong-lalo sa and then yung ibang reason na actually hindi siya common, yung minsan kasi naghihiwalay yung mag-asawa, and then minsan kasi naghihiwalay yung asawa, tapos gusto na nilang bitawan yung property, hati nilang pera. I don't know what's the reason. So actually dahil sa paghihiwalay, so bibitawan nila yung property na meron sila. So actually that's the common reason kung bakit nangyayari yung pagpapasalo ng bahay. So actually, that's the common reason kung bakit ipapasalo yung bahay. And ano nga ba yung benefits when it comes to buyer also? Ano yung benefit niya kung ikaw ay bibili ng pasalo or sasaluin mo yung property? Unang-una yung pinaka-first na reason kung bakit nangyari. Unang-unang magandang reason kung bakit mas maganda rin bumili sa mga ganitong setup dahil yung price ng property most likely yun din yung
babayaran mo. Yun din yung amount na makukuha mo. Siyempre, 'di ba? Kung ikaw ang buyer, you have to know the original price and then kung magkano yung markup niya kasi alam naman natin yung real property nag-increase ng ng price yan. So, kung merong mga increment, kung meron ng mga increment sa kung meron ng mga kung meron ng mga increments sa amount, then alam mo sa sarili mo kung paano mo, kung meron ng mga increment na amount, then alam mo sa sarili mo kung paano yan i-deal. So, basically, ang pinaka-point natin doon is makukuha mo yung price. So, basically, yung point natin doon is makukuha mo yung pinaka so basically ang so basically ang so basically So basically, ang pinaka-point natin dun is kadalasan talaga sa mga nangyayari, yung pinaka-original price, yun din yung dapat makuha mo dahil ikaw yung nag-assume ng property. Then i-mention na din natin na benefits din, then i-mention na rin natin to na magandang rason kung bakit bibili ka na lang or sasalo ka na lang ng property is ready for occupancy. Ready na siya. So, andun na kung gusto nyo mag-transfer, pwede ka na mag-transfer, di ba? So, yun yung kadalasan talagang So actually yun yung mga kadalasang reason kung bakit mas maganda rin na kumuha kayo ng pasalo na property. So we need to know So next natin is we need to know the history of that property. That's a very necessary. Kailangan mo talagang, especially kung ikaw ang buyer, kailangan mong malaman ang history on that property. You have to know exactly kung first, ano yung reason of selling that property. So check, meron ka ng reason kung anong talagang totoong rason. Then number 2, you have to know exactly kung sino or pang-ilan ng owner yung owner ngayon. Pang-ilan na siya, maybe pangatlo, pangalawa, mas maganda talaga kung siya yung pinaka-original na mas maganda talaga kung siya ang pinaka-original talaga na nag-loan sa property na yon. So, mas maganda yung ganong setup. Kasi pag medyo marami na yung pinagdadaanan ng property na yon, medyo marami na yun yung mga papers na kailangan mo para ma-accomplish yung or makuha yung property. Then we need to do then we need to do also part sa ating then we need to do also part sa ating decision is you have to go and visit the actual property. Ano yung status talaga ng property na yun. So, we call it like ocular inspection. So, kailangan mong makita kung ano yung real setup. Ano yung status ng property na yun. I-check mo kung ang electrical, okay pa ba? Okay pa ba yung electrical dyan sa property na yan? Okay pa ba yung plumbing na yan? Okay pa ba yung mga paints? Okay pa ba yung structure? Or okay pa ba baka yung mga bubong pag umuulan, nag-ano na rin yun. May problema na. So, di ba? Lahat dapat i-inspect mo dapat talaga lahat i-inspect mo puntahan mo talaga para malaman mo kung ano talaga yung real status on that property. Then we need to know exactly kung magkano yung pinaka-original price. Yung total contract price on that loan, magkano yung binayaran niya, magkano na lang yung balance. At the same time, aalamin mo kung magkano yung babayaran mo sa kanya. Dahil for sure, nabayaran niya na yung portion na yon. So, magkano yung i-cash out mo, ibigay mo sa kanya. Tapos, magkano na lang yung balance na i-assume mo. Magkano yung monthly. So, yun yung mga dapat nating aalamin bago natin i-engage yung ating mga sarili sa mga transaction na ganyan.
So, kung okay na yung mga factors na yun, then pwede na kayo mag-negotiate sa total amount, magkano yung babayaran, then pwede na kayong mag-negotiate. Then pwede mo na siyang i-negotiate kung magkano yung acceptable na price para sa yung property na yun. Then then dito na then at kailan nga ba pwede nating kailan nga ba pwede nating ipasalo or tatanggapin yung kailan nga ba natin masasabi na pwede na natin siyang ipasalo or bitawan yung property? So actually guys, pag mag-acquire ka ng property, especially sa mga subdivisions, meron kang equity na babayaran at meron ka ring during the amortization. So actually, for both of that period, pwede mo silang bitawan yung property at ipapasalo mo. So during the course of payment sa equity, pwede mo na siyang pag-decided ka na or may mga problema na basta makapag-decide ka na, bitawan mo na, ipasalo mo na, pwede mong gawin yan. Pero let us remember na meron din tayong law, matatandaan mo na, especially kung nagbabayad ka na ng at least 12 months doon sa equity mo, pwede kang magpa-refund for at least 50% doon sa binayad mo. So, hindi ka na hindi mo na isi-stress yung sarili mo maghanap na kung sino ang sasalo. Ipa-refund mo na lang at least 50%. Pero malaki din yung makukuha sa sa pera mo. And then pwede rin during the course of amortization period. Kung during the amortization period na, then that's a time na medyo ito na yung pag-uusapan natin kung ano yung dalawang pamamaraan kung paano natin i-deal itong pagpapasalo ng bahay. So first, let's talk about about doon sa financial institution na nag-provide. So first, let's talk about doon i-execute formally sa mga financial institution na or yun yung mga lender na first let's talk about the doon natin i-execute yung ating transaction mismo sa lender or mismo sa ating financial institution doon sa ating financial institution or doon first let's talk about itong deed of sale. First let's talk about the deed of sale with assumption of mortgage na i-execute natin doon mismo sa either sa bank, either sa Pag-ibig or sa in-house natin na. Gising na sila, besh.
So ngayon, let's talk about first yung i-execute natin yung transaction mismo sa ating mga financial provider. Yung sa So first, let's talk about So first, let's talk about So first, let's talk about So first let's talk about doon s- So first let's talk about So first let's talk about itong So first let's talk about itong process na gagawin mismo exactly sa pag-ibig or sa bank or doon sa developer. So ito yung deed of sale with assumption of mortgage na ating i-execute mismo doon sa ating mga inutangan. Let us remember let us remember na especially kung sabihin na so let us remember let us remember especially kung let's talk about pag-ibig specific so let's process na. So firstly, let's talk about so firstly let's talk about so firstly let's talk about the So firstly, let's talk about the process na i-execute natin mismo sa pag-ibig or sa bank or sa developer. So ito yung ating deed of sale with assumption of mortgage na execute natin mismo doon sa venue or sa pag-ibig, sabihin na lang natin. So lagi nating tatandaan na ang characteristics tatandaan natin na itong transaction natin is considered as new purchase. Parang ang tingin ng bangko, ang tingin ng pag-ibig ay panibagong loan. Bale, nag-apply tayo ng panibagong loan kung doon natin i-execute mismo sa ating bangko or sa pag-ibig. But the good thing about this one is it will be immediately transferred yung ownership. So, bali, matatransfer agad sa kay new buyer yung property o yung responsibility o yung rights. So hindi naman hindi naman as in totally na transfer agad. It will take after sa mga requirements. Pero the good thing about this one is even if it's not yet fully paid, yung responsibility o yung mga papeles is naka-transfer na sa buyer dahil doon natin in-execute, 'di ba, sa mismo sa pag-ibig or sa bangko. And yung babayaran monthly is nakapangalan na sa bagong buyer. So that's the good thing about it, 'di ba? Parang meron kang as a new buyer, meron kang assurance na talagang ikaw na yung nakapangalan doon. Ikaw na yung may karapatan na transfer na yung rights sa iyo. So that's the good thing about it, 'di ba? At ang tingin at ang tingin at ang tingi and at as and as a new buyer, ang tingin sa iyo ng pag-ibig or bangko, ikaw na yung bagong at as and as a new buyer or the new owner, ikaw na yung So here is the very important step na ating susundan kung if ever na talagang ma-encounter natin itong pagpapasalo or sasalo tayo ng property. Yung first step natin is pupunta tayo mismo sa bangko or pupunta tayo mismo sa pag-ibig. Kasi we will fill out all those forms na i-require sa atin, ibibigay sa atin ng mga financial institutions na yon, and then i-accomplish mo yung form na kailangan nila, yung mga requirements, ito yung mga requirements sa pag-ibig. For example, ito yung mga basic na mga requirements na i-provide mo. And then after that, kailangan, yung mga forms na kailangan nila, ma-fill outan mo. Tapos sign din kayo doon sa mismo sa bangko or sa pag-ibig sa mga forms na ibibigay nila sa iyo.
Then number 2, top up sa ating basic requirements is kailangan nating mag-execute ng deed of assignment. So ano nga ba itong deed of assignment? Ito ay a legal document that transfers or assigns the legal rights and obligation to another party. So that means to say, yung seller ay assign na niya yung ating buyer or yung bagong owner na nagpapatunay na yung karapatan niya ay ibibigay or i-assign na niya doon sa buyer or sa bagong owner. So, kailangan meron kang deed of assignment at ang ating attorney, ang ating magaling na attorney dapat yung gagawa niyan. So, dapat kukuha kayo ng magaling na attorney para i-stipulate yung mga terms and conditions na ilalagay dyan sa deed of assignment. The same way, kailangan nyo ring mag-provide or the same way, kailangan nyo rin mag-execute ng notice of assignment of contract. Dahil, i-inform nyo rin yung dahil sa document na ito formally i-inform mo yung financial na dahil sa document na ito formally i-inform nyo yung financial institution na itong property na to is being transferred sa bagong owner, 'di ba? So yun yung purpose ng ating notice of assignment of contract. Then, mag-execute din kayo, top up to that, deed of sale with assumption of mortgage. Dahil, i-assume mo nga yung balance doon sa property na yon sa Pag-ibig or sa bangko. So, dapat yung gagawin nyo is deed of sale with assumption of mortgage. So, meron kang deed of assignment, meron kang notice of assignment, meron kang notice of assignment of contract, at meron ka ding deed of sale with assumption of mortgage. And advice ko, mas maganda kung talagang doon kayo mismo, itong process na to, sa Pag-ibig kayo mismo mag-execute ng mga papeles na to. At itong mga deed of sale sa attorney nyo gagawin para talagang legal lahat ng mga dokumento na makukuha mo. Then yung isang process ay internal agreement. So, it would be between buyer and seller. Parang hindi nyo then yung isang process is internal agreement between buyer and seller. So, hindi nyo i-inform si financial institution na nag-transfer na yung property, yung bayad, or na nag-transfer na ng rights si seller kay buyer. So, hindi nyo i-inform si financial institution. Ang gagawin nyo lang ay gagawa lang kayo ng gagawa lang kayo ng deed of conditional sale, tapos gagawa lang kayo ng deed of conditional sale sa katunayan na meron ka ring dokumento na panghahawakan itong si buyer na ikaw na yung mag-continue doon sa balance ng property. Tapos kailangan mo ring kumuha